Hi, kakanakan! Dito man na auntie yun. Ay na! Kumusta kayo? Tatangaan daw, adalang tiket kung ipabuyak kinyayo. Wait! Tapno, makita yung man, ipakita kinya di pintas. Iti kuron, Palawan. Nagbakasyon kami gamin dagiti amo. Kat, ay na nang sagsaglita mo nga nang siksikreto nga nagbidbidyo niya. Isong ipabuya lang kinya dito nga rod. Travel vlog. First travel vlog na auntie yung nga rod. Buyain yung nga rod sige, dato yan. In 1, 2, 3. Taste the moonshine, the syrups in my eyes.